Ang gagawin natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magkabit ng konektor sa fiber. Kakabitan natin ang konektor itong fiber. I-unbox muna natin itong konektor. Pagkatapos, ikabit natin dito sa wire. So, ito na po yung connector natin. So, ito po yung ikakabit natin dito sa wire. So, ito na yung wire natin. So, babalatan na natin ito. So, ganito lang po. Ayan, hanggang dito. Ito na po yung stripper natin. Tsaka itong nakikita natin, ito na yung pinaka fiber. So, ganyan lang po. Close. Ilalagay na natin itong konektor. So, unang ipapasok natin. Itong konektor na ginagamit natin is yung threaded. So, sabi ng iba, ito daw yung pinakamahirap ikabit ng threaded. So, ipapasok na natin itong fiber dito sa ilalim. So, kailangan pumapasok yung fiber sa butas para hindi mabali. Tapos, ilalagay na itong thread. So, pwede na nating testeran. So, ito yung gagamitin natin, itong visual fault locator. So, papasok lang natin dito sa locator. Ganyan. And then, pailawin natin. Ayan, makikita natin umiilaw na. Tapos, dito, dapat sa dulo, umiilaw na rin ito. So, ibig sabihin, hindi gumagana yung gawa natin. So, hindi po gumagana. So, ayan po. Hindi gumagana. So, ulitin natin. Kung hindi gumagana itong kabila, dito na naman tayo sa kabilang dulo. Susubukan nating lagyan. So, susubukan natin kung gagana. Gumagana po. Ayan, nakikita natin gumagana kasi dito sa kabilang dulo nagbi-blink na po. Pero hanggang dito lang sa pinakailalim. Dapat dito umiilaw po ito. So, ibig sabihin, palpak itong pagkagawa ko. Uulitin natin yan. Ito munang uunahin natin. So, itong ginagawa ko dito, okay na po to. So, ayan po. So, meron na po itong dulo. So, ibig sabihin, okay na itong pagkakabit. So, uulitin natin ito. Titingnan nyo lang kung bumaluktot konti yung fiber, atras mo lang konti yung itong wire para hindi na siya bumaluktot. Titingnan natin kung meron na siya. So, ito yung dulo. So, ibig sabihin, success na po yung ginawa natin. So, okay na po yun. Ilagay na natin itong takip niya. Ayan. Ito yung tinatawag na threaded na connector. So, ayan, gumagana na po. Ayan.
Okay na po itong ginagawa natin. Saka na natin ilagay itong lock niya. Success na po yung ginawa natin. Ito na yung gawa natin. Subukan natin. So makikita natin dito sa dulo, nagbi-blink na po siya. Ibig sabihin, okay na to. Susubukan natin to ilagay dito sa media converter. So, ito po yung media converter natin. Ayan po, ito po yung B. At saka ito yung A. So, mag-partner po itong dalawa. Lagay natin dito. And then dito sa kabila naman, lagay natin. Pag magpasok kayo ng ganito, meron pong guide. So ito lang po yung titingnan nyo. At saka dito sa media converter, ayan, meron pong daanan ng guide para hindi mabaliktad. So ganyan po pagkabit. Lagyan natin ng power supply. Umiilaw na po. Saka itong sa kabila, lagyan rin natin. Ayan po, umiilaw na. So yung tatlong lead, umiilaw na yan. So halimbawa, pag gumamit kayo ng media converter, meron po ditong nakalagay na LAN. And then sa kabila, meron ding nakalagay na LAN. Kahit saan gagawin ninyong main, pwede. Pwede yung A yung gagawin nyo ng source. At saka yung tatanggap, yung B. Pwede rin B yung gagawing source, ang tatanggap A. So, depende na po sa inyo. Ito yung gagawin nating source. Itong A. Ayan. Yung gagawin nating receiver, itong B. So, ito yung ilagay natin papuntang computer. So, makikita natin itong dalawang nagbi-blink. So, ibig sabihin connected na yan papuntang computer. So pag huhugutin natin, ayan, hindi siya nagbi-blink. And then pag lagyan ng wire papuntang computer, ayan, nagbi-blink na po. At ganon din dito sa A. Ayan. Ngayon, subukan natin kung may connection. So ito na po yung computer natin. Subukan natin speed test. So yan po. May connection na po siya. So ganito lang po kasimple. Ngayon, ito naman yung gagamitin natin. Kung papaano ito gagamitin pag reading. Ito yung testingan natin. So dito natin ilalagay. Ayan po. So mayroon po siyang guide. Tsaka itong guide na to, ayan. So ito po yung ipapasok natin. Ayan. So i-on na natin. Yung reading po niya is -5. And then susubukan natin itong sa kabila. So ito yung B. Yan, B. Titingnan natin kung parehas yung reading. So ang reading niya is -5 ang reading. So hindi na po ito nakasaksak. Ayan. So wala po. So dito sa computer, ganyan po. Yellow po yung nasa network, yung dito. Pag speed test natin, ayan, walang connection. Ibalik natin ito. Ayan, nabalik na po. So, titingnan natin dito sa computer. Ayan. Yung network niya is, ayan, hindi na po yellow dito. Tsaka nag-speed test na rin siya. Ayan. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Sana marami kayong napupulot na aral dito sa video natin.
At sa next video natin is ituturo ko sa inyo kung paano natin gagamitin itong media converter na switch. Ayan po. So itong media converter na to is 4 ports po ito. Tsaka gagamitin natin ito lahat. So ituturo ko sa inyo kung paano ito gagamitin. Maraming salamat po sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo palagi sa next video natin. Maraming salamat po.